mga lokos, igida aswata iyan na malumya kayo ito igrid na di mereka lang. Kasi ginanawata ka na mapasa, na adno man nawata baliktad. Sa walay na bida Swiss-Thailand, sa walay ang Swiss-Thailand sa eskwela. O pama ko Swiss-Thailand wata sa eskwela, na Swiss-Thailand sa walay, na miya kapya-pya. Kapupumay pasaro, ulang pasaro, mapaparatay ang teacher yan. Estudyante, ayaw po pag-umula din ako kano sa raw na madaw, nasulatan niyo sa kabug. Na mga masawalay, natingin ako na ako sa maraw na madaw, nasulatan lang niyo sa kabug. Ulay na, sakay patirwalok. At ika, wata ko na mga sa eskwela na tirwa, hima mga wasa raw na sulatan niya sa kabug kahit kilikyan si mami yan. Ganyan ang tirwa. Isa pa na yung mga wata yan. Isa pa yung mga wata ako. Ako hindi sa pamigiran niyo, so di nung lima mag-eskwela. Uli na, tiruan niyo kung mga wata yung lima mag-eskwela. Panang gilairan o ayamala akalakiran na so techiriran o stadiran na ayamay ito akalakiran na sulok sila nga. Niya ka dito ka pagulat. Aya dapat ako man apasuan ka. Aya dapat ako po sa apasuan ka na so panduan ka yama ka usina ka na aya ngay pulala na apya teacher ka na aya niya niya sugat na ubang ka. Sige siya mga kabusin na kaka. Pilan na rin tayo kasawalan. Sige na. Sumiyong araw alas 7. Nabili nga po alas 4. Naligni niya pa masal kay teacher ka sa timang ubangala. Kasi ka pumang niya mga usina ka. Nakarilaw ko sa supunan ka na, upunan ka, di katawi, nasusungan ka na nila kito. Yan po dyan. Oh, di ano di mamag-eskwela. No retreat. Baliang kasi ang mga usina ka, ayan ka mapuro, ayan ka boss. Na mga sa eskwilaan na, tiruang ka kung mga usina ka, tiruang ako teacher ka, ma'am. Di ko sana pagkasong ka, titaroon lang niya mga usina, asya ko busa ka lang. Natigil na sa kanya mataw, nadigil supa ka. Api ang biyada ka jagri. Kailangan sa kami na igiraan na mga estudyante niya, ay amin isambagyan na kami. At na-estudyante ka na, subunan. Apa nga sinong sana? Kasi mo kaya yung tatabig ko na natin. Sinong sana na yung ako? Ay importante. Kaya na abin isambagyan na tanaw start. Yung watigil mali, paluba ka. Tingnan nga ito. Pikir orang niya mag-usina na siya kung jakalas. Niya pangini po kasi siya nakatigan lagi na 5 piyan. Ay pagkalak o teacher so parents na sakay ginong kalak ay estudyante. Ino to. Ay pagkalak o estudyante so teacher. Na pagkalak mamu teacher so parents. Na dapat na ikalak o estudyante si parents na ikalak pala sila miya. Na miya kapiya ka pangapulala nila. Inumada ka lang mga wata di pa survey. Kakiyadaan sa kalak. Tiada sa kaya, tiada sa kawan, ulok siyan, na ayan yan ipkulak si teacher yan, na doon ba nakagimutan niya ni kapangan, kapang school. Huwag din kapulatian ka sa mga gurong ka, kaya di na ka di pangandong na ilam mo, na sumansuil mo ka na singa pag-usara si ko pamilyang ka. Kanabay sa giyang ko niyang doon ka. Kapupungali po. Mamaestra ka na, so teacher ka na, niya ka dito. At ipinilo na ka. Na siya makabusin na ka na, doon sa doon na kanabupungali kayo. Suman-sumangalok. Ada mga kaswa matya sa Ilisag sa Arabic. Na inuinan man na piya kapag ganun sa mga wata ilan, nakasila ng mga kaswa. Pananggila ulog sa ubamaswa o wata. Ada mga wata na, di pa nangabata tayo nila, kumaloy pa na bubul. Na ayaw pa naman ka na, kanya daw makapag-eskwela siya, makagusina ka, na miya kakuha siya sa teacher, na miya kakuha siya sa ustad, na pangandawa ka siya makagusina ka, kauli nga siya ng pangandawa na makasadungan ng maurit. Ayaw miya kalala kalaban ka na siya, makagusina ka. Ay, di ba, di ba? Kaya saan ako nung nagigaw ka? Pata sa kadali. Uy, saan nabigan ng bukol? Buhila ka na bukuwasa. Basta, kagiyang ka na nalos. Na aya pamikiran yan, kuwata yan, nagya kapakaswa yan, nakapakarapang yan. Nakatanong mo mga loks, nakatayo mamusur katanong. Bilang sa nakalagin, yo. Sa katanong mo mga loks, na ubay na mapikir ka, kuwata ka na, inuwa po kaswa ka, kagiyat isang ito, pamilya. Laman na nga mga tumigilisan ka, ini yung nga apa mo mula na nga atarpulin nila, na miya kapasab siya. Api yung utang apa mo po sa pasinte, na nitirpulin nila. Sabi, naba mga raratao. Ayaw mo purpose na sukay.
maka manar sa katigin mali na miya kasudigan na kubra ka sa mga ito sa libo. Na miya ka panay kaditan. Palaya dunia, na din ang tapo. Ayaw man nakapakapugin na din mo kawata ka, nakagigil mo ito, ubo mabaloy ang bulo. At niya ka taon, isunin niya. Kasad lagi mamusa, di makaswa, na pagkumasumasa, ang mapinangalan na kaswa, ito mo ka, na yung atusan. Ay ang atusan, ay dapat ito. Dapat, yung ay din kanu di kami esto iya, maiwagusin na iya. Na para na kanu yan. Na kapital. Na pilay mapgusto nga, wipong elementary ka, na tamang uhang college ka. Kanamo ba, isa-isa ka milyo. Na makakuha ka mamusang galibag ka na, puitor ka bugman ang utagusto, kaya makagusina ka na. Ayaw para ba di man na siya makagusina ka na, kaya ka mamangan eh. Nakanabayilan ka pitsikata. O pamakos kami ang mga lukos, na mansalong alit, kita kami mangusog yung minimang gusto. Huwag na kami. Na magagang na ayaw mo, kailangan na kaya makagusina ka na, di ka para suwa ka. Na hindi matang siya makagusina ka na, pangandawan. Yan nga na natigilan na family planning. Nasala ko man na kaya sa butaw. Yaw saya ka na sa balo, yan yan. Mga sa iyo. Family planning. Ayaw kaya sa butaw na sumama na, kontrol ka, pagkablag niya sa wataya. Kakagya sa ekonomiya. Na margin. Yan tigilan kaya sukat. Pakadalagan niya ang awa tayo. Kasubesto. Dinalir ko na gobyerno. Kung nahara ka tanong, nasukari tanaw. Naya margin. Kaya ginagyan ko ta sa liyo tasay. Nasaliyo taro. Panakabala kong ginakamal. Salita. Kaya ginagawa na di mamanita sita. Nasisa Islam na so. So kapag kuyag ako tao na kanabay tanwa ng sangan. Nakasangan na nanwalaw tanaw. Apia imitig na tiro nga gigaro mga tiga giraw man inuway ni awid na akal akan nabukan na sana naman circle hafi kapan ako tuwa sekreto o basur walaw tala na tunudo na ko tiruan yun ako mga pamilya kamadang na bubay may lain niya nang utap yung isa marga sa pupakabuba na ay mabupupakan na ko ta sungay niya karara mo din ganyan ada ba din? Pangusiatin niyo sa mga bubay, kaya pikir walaw at pikir rasulullah na was daw subin ni sa khairan. Pangusiatin niyo sa mga bubay sa mafia. Ba apiya ka na ba ko? Dama. Kasi kaya naman, yan ba naman sa utasinin na di man lagi kaya kawin niya, kanaba nga sana. Okay na, kanaba ka mamupalami ang mama. Abati ka, nakasangan walaw tala na tatigyan mo kami sa ulam mo ka, sumusunod ako ron. Kaya katuwa niya sa bubuy. Paganda ba ka nakadinso, ganda ba ka okay, nagyan ito kanini at ang kaon. Sa solaw tali priski na kagwa nga turisti. Sa kanong mga bubay, ato na ikigupyo ko karumanin sa kapakasukat nila. At na sekreto. Inong mapiyang ay mataw sa kuran. At na sekreto. Ako kituwa ka na, mga masimisis ka na, tiga. Ano ba kasi na makabala na karuman, yung ito na akong tatara. Tatawin siya akong tatara. Tatawin niyo pa kalawag riski. Ay riski na pinakamiya kalala riski ka wala utala na kada nga sabi na akala ko kawiyagan. Kami ang pipid man na. Kamadang ni kawiyagan na sumasakit ang panaw doon eh. Ay piya kamiya kapiya riski na kada nga sabi na kan. Man-normal na ka. Naupang opirat. O maudi na piya tulad. Kasi kano mga babay na uman kugubi kapita. Makasimiya kami sa magarit. Nauda ganun po hindi na gagawin. Tama sa ganun ito. Nakumbatihan niyo nga na nasuratul waqi'ah. Suratul Waqi'ah yuwasi'u rizq ipagpagalo ang rizki ayam minuminos na tigan ng ustad de minumasari de po na tumok man ida minumari adi sa basa minili ano pa na ipagpagalo ang rizki apo na bas ka no mga mama managkubat yung mamu nakagya piya di tanong kubat ya kahit anong magubat ya sa tigan ng mga di makasukat nagitira ka ko o era ka na apagitago natutulungan ka kalanguan na pikuwa ariski ko dunia na kanabanan marata. Wala ka na kapamanuit na. Yada na puno ninakarkala mga balwita sa mga kalala sa mga malayar ko. Na mga balwita ka manala ilagi dia kala malap yung rawa yung yun. Ano pa na naman ka? So ano ba yun? Abi amin ipikit ako sa dia kana wala mo na. Iyan na ni mga sekreto. Ay pangalo agaris mga pagariya. Suratul Waqi'ah sa mga wata. Bitin, dialo yang sa mga wata ya.
ay pagalo aga riski. Ikadua pala ay pagalo aga riski. Lagi ako tatakuya itong amana. Makalaka ko ni sarit ko bubay na makalaka mo ni sarit. Ada ba ito ka? Upo namang gulaw-law dito. Kapag ba sa pita ka sa sulawan eh, natitang upya sila. Eh na pala feeling nga pita ka kumanin sana dito. Ngayon na ginawa niya. Gina ni masusoyan. Sariging ka, si karumang ka na, sariging nga mga, siligang ano. Gina ni isa ka pa ka surubin. Upo na ka no, upini walaw tala suristina, galugin mo sa wala na pagkawakan. Api agim niya kay ito, ipagkasukat ka. Nakilay, pamana, gina mag-iyon na nga dua katawan, api may ito, apagkasukat o maman, pagkawa sila talipinan. Kaya na ba na, pagkabubulan ginawa ko, nakakanya, niyatago ako na Nagawa na tigila na siya na hindi pa niyong nawas yata na nagilaw man eh. Di ba so kaya man di nagilaw man eh. Nanadlap pilit, tapos yung nakataw di nagilaw man eh. Kagin yung ito, style lang na ad na makuha riski na dia kan din na panabatan. Dia kan panabatan. Oh, dah ka pa magma. Nakalaban ako pulisyon, pero niya ako ano, pinagilo man eh, pinagilo sukat ano, pinagilo dah. Niya pa silent. Kaya sigo pagampag na niya pa katyo piyami. Nana especially na sumiwa daw guru kami bugi na sumiwa niya gili dirago. Kaya pangarap daw to pamaw. Ya baca buku asung sa gili dirago sa ko dititig sa tawa. Ande ko na. Miya to man tiga na man tiga cuma na taw. Aswa tiga sulaw na pitiro akan regaro di jadi gati sa cuma na. Ya le ara tiga sudah sa gili dirago contoh. Nasumi mamit. Paman narwa kan pitero sulang wa nakabaya kan aku subya nakabaya na langon mabudi ni kabaya itu digite. Aro kan puno desa kapalan ko kan sa ginga pira puno gato sa langon ba kan mga pili. Na api anto na adin ipagkuang ka apke gilaw manen saka na di ko mataw manapo. O ba penapo ka nagilaw manen. Nadi mo mataw manapo. Lagi na pala ako naging mataw na nila katang kita kapalan bile. Ako to ako. Na adin na makuha asokay. Adi plan. Tunay video, ge. Kata si video, kata. Nama sa kanil majes. Ay ako pa kang bubaya. Sana ko surgang. Gila-tiga ka na ko sa kagi manatan man ikaw sa mga mama. Pamasa ko sa motor na tinapilan nga motor na. Bata pulong ini. Na mo kati. Tererga na, bisa gitu. Kaya ginaw ka na yan, kaya? Yan, naluan niya, suka na. Kaya mana niyan, mga pagari ko, na api may ito, apagkasukat. Ay, kuha nga yan sa wataya ka. Buku isiran pag yun na, dapat ko kuha ng arkilan. Kapag-aplaso. Kapag-ilay kira na wallahu ta'ala ang kutuwa, baraka, ang utang kaw niyang binigay, pag disiran di isirigon. Disiran di isirigon. Saan na, titaro na kan na pamilya. Basta ka na di mga kinanganan ang tao. Napiyada ko sa walay na ulalan na kasurok ka. Ulalan na ka. Ubang kapagil na. Api ito na di. Api lubay sa mga lokos ka. Ano ka paglimod? Ano ka maglimod? Ay natatigaan man yan, yatago ko siya, namiya ka labis sa pulo raw, na daw uligas yung doon doon, namiyawa ko. At ito na yung mulingaw. Dito. Na ayaw maanan yan na, yung nga yan, lagi din na, asara di mga sirigin, tapanginiwan. Asuro ka, para ko darudupa ka, asuro ko darudupa ka, nakanabangan. Hindi ko, tumaya siya buta ng mga mama. Asuro ka, narko ka ng mga, nasuro ko ka ng mga narkiyan, nabangan. Kabasta kagyan kaya mama bubay nagupo niya sarili sa padka nagkiyada na kanya betal na kanya pira kadinyan ka ugon nasaka mamu naging utakabasa ko ka saka na peso tinggo nila na kadaging ka ni pagkala ka kanin na aya po pinanggilaan na yung kutuwa kepuunan ang kutuwa kapag-produce sa rarangin kagyan man ang rarangin ito naging amya pamula ko tao na paginay na kay sabar yan nagupo ito papakada tumapo ka kanon ada nakatawan yun, inumadibili ka duwag yung ngaya kapakatitapi kasosyeta na pinakamiyakalala at plano niyan ko mga Muslim pinakamakala plano niyan siya ko mga Muslim at ipapalatay ang wala na suto karumay na mapakabilag-bilag yun ang miyakalala ako doon daw naalanan ang miyakalala kapag promoto sa itala dinilan
Mapakambil lagi na utak ke rumah. Nah semua musuh outsider, mama bebay na wala nang pumakin sa kwa. Bano yang kaso pamamakin kan kasi buki ka rumah ka. Bano yang mama bu mama bu pamamakin kan nasubi ka rumah ka bebay na wala nang pumakin sa di. Inun tabu sa mga pipi. Kaya pitiru Rasulullah, wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Suminitaling umarkan Rasul amapian ako ani. Ano ko? Kamada ka na tutungan ay ayap mo sa wirir ka nagi ka nakalangit. Wala mo, iramyan na ako to siya. Dito ke samburan, nasakan na siya ako sa nga dulu. Kaya nang mas kaya. Nabay nila ko na itong alingan, na malagi-lagi. Napia sa pagkukupura ako na tiga debista, mapia. Mga mga naging sa mga tali, pilala na nila mga kapia na tulugan ng langit. Na upamakas, kanumay, hindi maguda sa na mga kapia, ginubiga pa pangila sa pangkitan nyo na madaya. Nasa kano'y matatapi na pilala ka. Ino di pa nga survey, suka ka may ginagawa. Kakagigyan mo ito ha. Ayan ipagintawi sa una sa manigi. Nasa katanong mga mama na kailangan na sincere tanong. Pamana, apya doon na nipilip ka na mo sa wilburat ka. Na doon naka-pagisi sa inyo. At tigagi ka rin mga ito na, kata sumiyan ka nga ginawa man. Tigagi kinurangad na. Apo perate yan yun na si Karumani. Sumamuso mga mama na ebolo yan yung perate yan yun na si Karumani. Nasos sa nakaur ka no, nabali yan yung na nasos. Ipaguman yung sagya mo taplano niyo mamapya. Naso mga narataw, napagiging mo na rin. Kung ano tanin niyang tanin. Agi na ni kapakasurbe. Taman, sa di ka magdam, kung gano'n pa akaagyan ko ito, pure at anugun ka sa di ka doon ko pagkubi. Medyo nila ako nagyang ay maudua. Doon sa mga kuha mga wata, na sa ginaw man eh. Naginan. Sa kano mamu, adi mo muray sa Quran, na taguin niyo sa neda. Lialo yang nasa kaya nga umawata di mangda. Taguin niyo sa neda maginawa niyo. Taman sa ding baal so umani isa sa schedule yan na pagkabigunian na kepasangan ko kawiyang uyagi. Kenapa mi lagi ada pamilya ada schedule labi kay schedule labi na kakawiyang ya. Na sa kano mga wata ada penapamilya niyo na sa kaning baal sa kawiyang uyagi. Ato na yung rasa. Iruan ni kaya maiwagusina. Yung way gila alas 8 na tama sa alas 9. Natigaw-gawon yung inapisubuha kapridiyo ko sa Quran na mata nga sulok na dinalo itong ulaw lalo ba kanya ko sarba. At yung panatsumo namin ay maligabir ka na kumya dengan sa katarong na pumatya ka nung na. Bertanya kirawi sa mga suwata tayo gina di malistadi. Naiyak man na di takila yan di pag-istadi. Ito muna manap kumilian ang takyan na kagyung kapipita. Inuwa di sumo. Oy, inuwa di sumo. Ika, bah ini bela kasar muncul ada pengelukin. Nah ayakin dia neuron, nah bela kan bisa setuju. Lagi dia ngayak kawan. Paman lagi ngadi mama ngedoa. Nah kedua ni seuras. Amata kedua ya yo. Mana kasih biang sasar. Ika 9 to 12. 9 to 12. Ah kapipita. Nah 9 to 12. Yang kedua 9 to 12, 19, 11, 12. Sama nutong na 3 oras. 19 isang oras, 60 minutes na ayasiwan na ka na talakay pamalagi buong utak buti ang anong na 10 to 11 na review muraja buti na nga ako ustad ka na kepasan ko ito kamabangan mo pinapuro ko ito na sama no to na 10 to 11 na ayak manasuan yung activities ato na activities no ato na yung yang api-api na para ma-represag yung ito pamikiran karon na pakasundan ni sa tajwid na tika yung ay Quran na ayap ng pagkatano saya na panandun tanong o piray kadakal agyang kaya ibarat na guminiraw ka idhar na piray kadakal idhar sa agyang kaya minimurize yun. Naman isa na kukuha sa karatas na pumilang niya na makadibitutok yun na at nalaro yung mamumay ito. Isa ka oras na makadibitutok ka. Saka mamumu na makadibitutok ka. Kaya naman sa kami na ginan-style namin yan. E po sa kaya suratul Fatiha na tama sa kaya na Quran na pagkatanuwa miyo pere kada kala idhar sa nagwid kami ekpay klab. Kagi utyo man na pere kada kala alip sa na Quran pere kada kala bahasa na Quran. Taki dugo bisu to kay gira miya kapasad kami lagi ito eh. Dobalin kami ak itu kami na nadi kami dingita kita na biya di midi pamilang na pere mga berat na mga datang ro mga mga dito ka na matuli ko na pasan na ka na
Anto na pamay kakilay niyo kung ganito niyo na di ka post na kung kilay niyo sa din. Suportan niyo ayaw. Nagila lagi din na sumana di sa kasilgan na nabaruar ko begitu sunod. Api abot ko sa nga ako lagi din di mga di sa Quran. Di mga di na api abot din ninyo buto kaw na di sa wato. Nariya masakasabot pero di na. Api abot niya pa masakan na pinsil. Na minidunit kagira na tiga kata sa pinsil ako sa mga wata. Iya nga na di mga di sa Quran. Lagi bu kakapetin niya sa giro tua bulupin ka. Lagi bu kini tulis niya no lagi din. Pero kung masalungan na mauriyan ka tulis yan na ayat na pikirin sa giro tua naraka. Nakakaw to lagi bu kaya kapten niya no nahiligilaw niya lagi din. Nahiligilaw niya rin. Na pinubangon ini po din. Ano manubaya kasi diga lagi nga na pangawid din niya ya kaliga na. At pire ari bulupin naman lagi. Natika pire kada kali saya. Nasa walo kami. Ano di ba kami ba ada pikiran sa watak nito. Nana, ya sorry. Kaya kata nabi lagi juga tanong niya dunia chow. Tama sa diniwa pa magumpaanan. Sharing balas. Wad na bata ako. Naya pa masa sa bulpin kami lagi yung tama mga watak. Ya, wad na bata ako. Now di ka kikigo baka pugi yung tayo saro. Naswata ka na yang pugi na yang pa ka sumangan niya. Lagi dim. Iya, yung mga wata siya na kuha na, pikuha na ano. Kumagay yun na yun, subit man ang pagkayo na yun. Hindi ka doon na ba? Normalin na yan. Normalin. Talakog na. Yung mga wata yun na, kuha na niyo siya. Kapa kaya makaadigan niyo siya sa madrasan niyo at temporary. Quran. Pakaswag din yun, nagyan na mga kuha. Kaprami sa karang ano, kasuporta ko sa kalong, surami. Ay permana mapipikira kasi na. Yung mga watakan niya makaswa sa Qur'ana. May pamangandawara ano so mga asbab sabab pa tinituro nagyan na Qur'an at may sabab pa kapag sarawon ato na ilaw man. May pamangandawara kan. Api ba usano jud kesuwi. Yan sa tanong. Ana may api na ng twali. Pamana tafsirul Qur'an. Kalabakan ko napse. Ibarat na suratul Ikhlas na inuwanan kituro. Na niya kakuha kanu sa maalumat, niya kakuha kanu sa ito mo Qur'an. Ay sir kanu inunan anini turun na Quran tiga sa Makkah narumumia pasal pirayate pira giya na inunan turun yan no star katawan inunan na pitiru walong tala di katawan gina naman niya kalala hafidul Quran na manala katawan niya so kaya ko na umuray sila naglilipatan bala bumakakuha kan sa pamilya kasi lagi ito meron sa wata na matatalo din niya na upama kaya makuha niyo nagyan na maanaw Quran ibarat na mga antapiano. Na miya kakuha kanu sa ito mo kakatawan ni so hukuman niya. Sa kan na sa ko siya ko sa sig. Na ayata man na kinimures na pamanang yung ta kaya tinan binagyan mo to kinimures na yung to Quran na. Abigay di ka nakatawan to na panidamay mures. Kaaya ko betul ka na surah usung number yan na putiru na kan mo to ayat ya. Ato na mo to sa niya. Diyan betia, ay mo putiro ka na number. Surat ulang kabut na atas na number na 33. Betia ang organ tama sa utang sa kanya. Di lang nakarap no pila dulu. Ati pingilan ang tama sa adip na katawan to pili kada ulit sa uran. Be, tama saya. Pili kada ulit, pili kada latas di. Di na ngatawa mo. Na uwi na kagiya ko tiro kami. Antonay kini sabab kini turun sa giyang na ayat ada pagusara hukuman Antonay kaya usara nulang tala narum ya sa kapamigiran. Ruangan niya pikiran di bisa niya suara. Narum mitu man. Na iman to na apian yung pitiru ako an. Mabong pa atas niya sa mipatag sa may sa kaguso dila ay di nga taon Antonay kan. Din na kadibut. Agila wala piaso sa kagus na kita figugo. Din sumurais na miyada. Umuid na sumanga hukuman mga sabab akini turun na babati ako to nakataw na nato na pamanapakata pa lagi nito ini pangano taw mga gulo na ayama na hafid na siyep niya hafidul Quran na siyep niya sa Quran nakalaba iya kasi pang ako Quran nagiya kay mo rin ko kaya siyep na kaw nagiya mo to mapapadam na hukuman na tiga ustad kami mataw mana at ko rin kadi ka mataw mana abangay nito nakataw na humana niya nagiya naman ipanganduran. Tiga na, susuportahin niyo yan, inshallah, nagiyan na. Sana, voluntary, nagira lagi din, voluntary ang
ginawa ko na ipunta mo sa laro na inshallah na kapag ako makurkano siya na piyaw man pitugoy na makaisa uli na duha pitugoy na andi miya bete ayo iya na napanod tulo na kandrano sa mga tutulanon kaysa sa Quran napisigita laro sa salungan pag inigakan kandrano mamuso mga tutulan sa gimo ta miya bete ayo napita ko ngalong sa interesta kapya suratul ikhlas na mapanod tulo kandrano tunay sa pag initurunan na tunay miya gulaw lasan na miya subiyan Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ginan so. Kaya pakapupawala o Rasulullah sa mga Nasrani. Asumana tigiran man Rasulullah taala namin buhat kagit tigiran nga tuhan namin as Maryam na wa aya ma yan as walau aswa tigiran man sa Maryam namin buhat nana aya tigiran man mabubuli ama yan as Rasulullah taala. Minitulong nagiran na kaya. Alam niya rin walang yun. Limbota na limbota. Namiya sarik sila rukman. Nagina-gina di mga kisasyon ko. Na dapat o keryo, di niya kapya-pya. Lagi din. Na so mga hukuman ko, tajwid, nakanabunan margin. Kinabu margin. Ayaw po, penanggilan niyo kung hukuman at tajwid na ububan sukha na mabutunga ha kami alin humaan na niya. Wala, sana manuro mapangarayan na di para beli maro. Nakatawan wallahu ta'ala yang kaya dila akan sa kanya niya din. Katawan niya suku balik saka. Nakatawan niya nagyang utuang kapmuti ang kaon. Nasukon subi maganad sa Quran at di mataon na pananamaran yan na mauuna sa balas at isum niya ka mas tiri kapangat. Nagyang utang ka po nga papaluta dila na nalidagi niya sige na mata na yung yapi. Tatatakan ako ninyo na siya niya titignan na rin. Ba na pa kay siyo. Naku na. Askanok man ni sina ka na. Tapos na kadlan. Kana ko ba na mga pakay silang ba? Mga pakay si. Di pantag ko Quran, ubi na niya nga biningan tanong. Naku nakadumog ko magu. Napakay sila. Ato na pakay siya, ato na mga family problem. Away, na pamilya. Papi ato na din man. Ibara, nasukaro mata, nasukalalungan na pamanag sunod taon din. Pamanaso karong mga naso kalalalungan nila so ko pa. Adi, paman na dito misa pakabatan ko munot eh. Naman. Naman tiga lagi nga para nga mapian ay nga pera nga may to kap kidi. Kasuman so di malalong nakataon niya nakap kilalong niya. Ari ba yaw? Oh. Api agi yung utua. Api agi yung utua di maginom. Ari ya. Api ang tulad ni kalalanguan, hindi remat sa di sibu sa di maginom sa api ang tulad lagi yung utua kapugusaran niya no nakanabumada pamikiran niya napko si siya. Para tiyakan. Mata nga para tiyakan. Kusensya ginagyan ti paro. Lama di kena. Dia nga di melalong na di makapalalong beda sa bapian. Mata nga pangisi ni ne. Ay gida amya sitting. Paman ay gida amya fokus sa yung ta pamikiran. Kami ada untuk kalalalong ala punya kata yang melalong. Mata. Para kaya kabayo. Dira tangan ay nang isubra sa pop awida kalta. Inuman na di melalong sumama ka beauty kibulong ya sa yung ta kaputod na ta kaya nga tumuk man di makapamon. Lagi nga mama lagi na misubra ko to ako na pum. Kani mo. Lagi na mo ta ko turun niya nagino na tingin na tumabok madrag. Anak winang ya kita. Uwi na da adi melalong abon niya ni katawi ang utak kaplalalungan niya. Na ebu kailangan yan na mapaya kawyang yun. Para nga. Adi patra. Saka na miya kasagod na uron ba? Miya kasagod na uron. Na ayaw po sabab at miya lalong akan ako miya kalabi patragun. Nasasate man naman ako. Naman ako taman ako. Apo po sa ano ina ako nakagiyam niya kay tuito akiya ko aw no miya masaon nagiyam at pantalan sa bayanga naroon ako niyan tingel niya ako dag la taw ini pundog na miya binasan yo na dito atano nato na ikera ra din yan din ay budang ngasul di kakalalan wala ka pamina sa sabubi kalang una niya pa tangan na tama sa kalabos na miya katalo taon ulan. Natama sa transformer na makapusa gyud ako na may sa lambir. Ana sulamo na di mi paminom sa kawan kapura na. Kapamono sa padugang sa bukubar. Na dito lang niya kay tuto akala no.
Uwi na sutaw. Nasaradid naman lagi ano pa, maasaradid na bawang ko anak. Pagkabubuman. Pagkabububu. Bila bagi kami pamilya sutaw. Nama pamilya sutaw nang tiga lagi mo to mapi aparangan na ayang ko anak. Parang yun. Kering. Palala ka na tunay sulit na ka. Tunay pumangala na ka. Tunay giraw man yan. Awa pula dong. Dati di mo sa. Bukan sa poro to. Bukan sa puro to. Kalau tak abis orang ada, abis melalui abis dia dikata ya kap kelalungnya. Apa? Impossible. Abis dia kelalung lagi yang berat nabi yang omam yang ada dia, gudi lagi dah oman ya, jari di mata. Ini lah nak kelalung karena benar yang ada saya tanu juga mah tanu dia. Bibingnya ya Pak Atan itu. Bibingnya apa yang Pak Atan dia? Nama ada kebupen. Kayak di sebi nak kalak. Aku biang utua. Kapag pipi ginawa niya. Ino ba daw liberan anak pumangil lang napsiwanan. Gida miya ala na utakalap. Na ino tiga na sa mga bubay na uban di mapakang tumagi ngaya ako. Taw, andi ni kapitayan. Napakan ka. Pinagyan nga mga pangaraman ito po ulit ka bitigubi. Ari ba yo? Nabe po gila sa kawang gila na ko. Ika duwa na sububi na inian pumang tumay sa warung mani. Kana betan mana sangat. Sububin na diyan pumang tumay sa warung mga. Kami ano niya oranas, sumama na una ano mga bubay. Diyan pumang tumay. Ayag diyan na nga una pili mo sa wira kong bin. Sa wiro. Boleh nga ben nabus. Sa kama mo mama na pili mo sa wira kama magaro mga. Boleh nga mamubus. Kap mo sa wira ano. Api pipilan yun na pumasa. Lagi mabugi na yung kapag pagando sa Quran. Na mas may ito. Adilong kapasangan sa pangadi. Kaya pipiliw na pamana pakapulay sa mga samala na yung tapulay. Ayan pakapulay. Alam may ito, kaya man na yung tali-talo dito na 3 oras, alas 9 dito, mas alas 11. Lagi din yun, naribay din yun ito. Yung ito, alam baon, alas 10 tama sa alas 11, nabalayan yun ito, malumatul Quran, ayaman na malumatul Quran. Ibarat na, fokus ang ibarat kung idugam, na pere ka na idugam si Sagyang ito ha, langwan na minimuray sila na ito na suratong nas na tama sa yung takiyak na no. Napagi surat ka kila no to. Na dito ya sa inyo tilang sa sa oras. Mapasa dito, may pagpasiran. Yung ito asita ng bar sa yung ito ako ha. Na lalo nga pere ka na yung ako ha, mga wata. Pakakuha nga sila sa kuhan. Pakakuha nga sila. Kaya yung nanatibig na yalupa doon. Malumala na, amalisa na yalupa doon. Na full day. Na umani activities karo, ibarat na lagi dia. Isang to ka full day pa ma. Na natatagol yan na yun ito ha. Ibarat to pa man ha, suraton nas. Na idiga mo. No, idiga mo pa mao. Na. Kuan, palak. Ay idiga mo nagiya. Na mapasad ka yung minimurize ka. Na apian to na ipagisir ka na ipupaka pa sa kapandanan ng guru. Amaan to kaya nagyang uto asibilin yan o kumanata din ko ipinigin niya mo. Dapat nagyan ni Masway. May mga next na idihirp man. May mga next na ikpap man. May mga next na iklap man. May mga next na yung utang mga man. Na niya ka dito kakalas niya dilas dis. Na yung uto ako na miya kalalak ko na yung uto sa buto. Yang butuh ko to. Madwajib, madjais, madlasim, madsila, sogura, madsila kubra. Gitu. Lang-ulang na matatago ko tajwid na pati pengwangkaw ko mga estudyante na sisibay na kasi na sa timanaktig waliran sa kwasayin nitira. Nagyan ko to ka koleksyon ka roo, nakubaliyo to kitab ka na miniuman o to sa iko, ilamo ka. Minuman mamukwelo mo yan. Kanya ka palagi-lagi ka no sa ilo mo. Nakapakaya sa mga murit ka, na mapasa ka di yung mga murit ko sa kotong ito rin. Kawad na maadno pa ma-programa na guminira ko pero kada kal idhar si isagyan na suratong nas na tama sa suratong nabo. Dagit di mataw na i-advise ka no. Yung nagyang rano di pang daw na kuwan na yan. Ano ba mga recognize? Standard pa mga yakapon. Yung tatigang bela di. Umani sa kira na. Kung api ba ka lumiyak ako sa ako. Lagi na alas 10 alas 11. Yung tadi yung nitiro yung tawatan.
Pagluso nila mo, hindi nila. Kapya sila guminig sa halakan at na pagkakadugiran na may pasadira mo halakay. Hindi sa balagi ninyo pa niyo. Na utatigaan man yung pamana pag pumalod na pag pumalod na last lista man sa laso sila ginagkalod mga nila. Itigyan nyo ron na iba na ito tiruan kami sa nila ay pag idihar. Na ipo na sa muta surat tunas na taman sa muta kaya nandro ka na ayaw bukun o na idihar. Tari ka dagal surat tunas kata yung idihar. Pamana surat tunas na naidihar. Sabi ko na idihar go. Na 3 talo. Bukod surat niya yan. Inamod mo. Ketiga, suratul falak, pat. Suratul nas, ye. Kung ka kalian yang penting. Nabong po na mga ayat ya. Na mga pamakaw kuminimulis ka na, miya tendu ko pere kadang la idihar si iko, mga surah, na pere kadang la mastiran ka idihar si kuminimulis ka. Ayam membuat ko na bida so talqin aguso heaven. So talqin, na kuya kuminimulis ka na pat kasap ka, nabagyan nga sa dulo. Nagito'y na uman talugawin na talaking dito. Sa kaya mga son, ay man na talaking na pumagin nga sila na puliksyon na nga sila. Nagito, na mapasag si talugawin, lagawa sila mukha kapmuray sa. Napiyag pa ikmuray sa nagkakina, nagyang mutuwa. Niya talaking yun. Nabutigilan na ustad na, uman na nun. Singa sila rin ako, kakalabang ka parising. Kanabay apagilay na tayo malay minimores. Kaya pagilay na antay mapi akyabatian yung Quran. Dito. Nama. Kailangan na mga kasangapan niwa ako kung dito pa man at kitang ko na utasay ka. Kami kagiyan na natajwid na 5 gato sa gupat puno kakalasi. Mapasadigan na sa Saragon. 504 akalasi nga na natajwid. Pagi nga na naitiga, manaya kalasiyan na, nasubra ng 40. Akalasin yan, nabuhat ang talong, naidiga mo tamatila, naidiga mo tadyan isayin. Magagang ang tapat ko noon. Ano niya tago mo tatalo-pulo ng nagulo. Kanya nga, sumupa si sukatawan niyo. Ito na pag-isa ka sa kapundong nga kaya. Ito na yung kalabugyan na buwara ganyan. Pero nga. Yang matuwa 3 kano, 80 agu 6. Ini dia namin. Yang kamu resa kurang. Atau ini dia niyan. Sa mga totoo mga ito Ini Morea. Ya penuh aku lagu tim sa. Margus. Aya dia niyo ron mga simbayang na sasaduro. Sasaduro go. Mulai sa nako. Dapat yung singa. Na namapi mga simbayang apa man. Betuanan. Da tirong kanu. Saduro go. O kabaya ka makapulay sa sakuran. Saduro. Nah, saya kan pang punya bagara, uba kan punya na mga ito abata. Sumangawat lagi lagi dia nasi silan pa punya surat tunas. Tapi sudangan nila na nakurat. Sumangalos na di. Saya kan pang punya na bagara na bawa kan rugi. Lagi na ni mal budak apa kamu resi. Ya kwaniu. Aku pun si pag punya surang niwan na pakarin. Na di mamugo pa kayo bes kanu nasi kanu punya bagara. Kamu kulengan. Kami desa pamikiran na so miyakalay di deguso meto ito. Ay gini na na kasi dulu. Uman salungan na sa dulu. Ay panubong mga sibuyang na sa dulu. Udi na. Uman salungan na 2 sekong magrib. Kagiyes. Uman salungan na panamaringay mga mures ka sa Quran na sa dulu. Bisa kalay. Ate pila kalay na ko to pila kalay. Pila ka rin? Yang tanong pila ka rin? Allah ko na wala ko ati sa pula gudu. Ati sa pula gudu ini kaya sa panengan ko. Nabi ako kasi siya ko bagay dia di Cimba ya. Na seko sulod taluragon na apya kalpasan nga penuto. Na seko taluragon na kaya lokan nga nakuran. Seko Saragon. Saragon na kaya lokan nga nakuran. Uman salungan na sa dulu. Ito di nga ito juga. Apya bakan ni panin din na ada menasih po liman to. So kabaya na muray sa kurana. Amya katuwad ni dito. Kasi mamukumang wata nagkiran na nagkapa kayo. Baya na nabakasi dulu. Bukulin jiran. Si mamukumang wata na mamuka baya yun. Makapasad ka nung kakon na. Sira ka nung na. Kailangan na sigo salungan na. Makamuray sa lima ko yun. Kana ba midiyo. Kaya na ako na 5 ko yung win.
5 win. Ura kung betul na kay mata na yawan. Pamura dyan, pamura dyan nga sila yung mansalungan, na pamura dyan nga sila sa bupan nga mga sabta. Pag-iba dyan lagi na. Pag-iba nila ka mura dyan na ito. Betapa na kurikulum ka, guideline ka. Ada guideline ka, pasukan ng mga halaka. O kita ka mura dyan, buka mo tasmi. Da, na ibalang sa kanan. Bilang sa sa kita halaka, kami dia sutori na gusto halaka. Mas mag nakapag katam wata kung halaka di sutori. Nah, ya po wayalungan na yang relasyon sila tanong mo makadikira sila na ako. Duwe tanong sa mga pa. Pangalitan ko Allah Taala di ayat yatim tanong na pakambarakat niya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بارك علينا هذا اجتماعنا مباركة طيبة اللهم بارك علينا اجتماعنا مباركة طيبة اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واجعل قلوبنا رضيا في القرآن اللهم اجعل القرآن رضيا في قلوبنا Ya Allah, penglina mereka ya Allah yang yakin maumin lagi nipunan akapakang berakatan kau ya Allah. Penglina mereka ya Allah kata gue ya Allah. Sa pagpagana din sa Quran ang itatalo siya na palalamin. Nakain kasi mga puso mga tao sa kasuporteran si Lukasyo ang mga wata sa Quran ang sa mga lataw. Penglina mereka ya Allah ang katang kasi asutiyo ba ya Rabbal Alamin. Wan na panyakit ya Allah pagkatalo na sa gayang ayay darpamin. Ang katang ni Allah sama dan sa misagyo na sumapia ya Rabbal Alamin. Pakawatan na kami kakulangan ng mga tiba. Nabis sa mga ragaw. Apian tulad ni Kilasyo kapag sa sipo kawyag-yagyan na kawyag-yagyan ya Rabbal Alamin. تقبل الله منا دعاءنا وصلاتنا وركوعنا وكل أعمالنا الحسنات سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.